Good morning. Magluto ko og egg. Akong almusal. Igutom ko. Ako ning scrambled egg. Mamahaw taon niya. Mahal ta mga karods. Karon pa ko naka-rice. Kasagaran ang pamahaw kay tinapay. Kabuok. Hindi gani. Ano na noodles. Karon harugar ko kanon. Gutom ko ano bitangan nagtanga ang kaon ang morning ang breakfast o kanon pero naana naman ko pan lang o kape pero nangita mo hotel o kanon gusto init itong nanak po ko ginamos gamay namalagi na mo kanang mga stream bitaw sarap Hindi pa mamahaw kan una.
As madam. Unay amo. Way mahaw rice. Panyo sa kabuok. Karon ka man diyan na may bahaw gabi ang giinit. Preto ko itlog. Pwede na. Gusto ko kaon ha. Bye-bye. So mga karon sa mga tao pamahaw. Excuse me. Busog na. Thank you Lord. Mga tao pamahaw. So karon atong next work maghinlo sa CR. Ubalik ko ninyo mga kalods. Mga kalods, dito na tayo sa loob ng banyo. Maglilinis tayo ng ito. Linisin natin itong shower curtain. Tanggalin natin yan. Tapos yung ceiling. Yan. Tapos yung mga bubong. Okay. So, mag-start na tayo kasi naka-timetable yung oras ko dito. Mamaya iba na naman. Sige. Samahan niyo ako mga kalos. Para iwas kayo laglag, ganito paglinisin nyo sa ceiling. Kasi delikado pag naka pa yun sa may hagdanan. Kahit may hagdanan, delikado pa rin. Kaya safety first. Yan. Ganito gawin nyo pag hindi nyo maabot. It's so simple. Pero hindi talaga ito siya matanggal. Yan. Ito lang. Para malinis sa taas. Yan. Diba? Iyan ng na yan. Hindi yan matanggal. Ang paglaba naman ito sa curtain, babad muna ng sabon, tapos parasin. Sabon at sa susunod. You'll be alright.
malinis na yan. Tadaan! Malinis na yan. Nagbabrush na ako dyan. Ano sa tatab. Yan. Puting-puti. Ayan. Ting! Yan. Diba? See? So clear na. Sirado natin ito. Sirado natin. May pangas ko. So mga kalods, tapos na tayo maglinis. Tsaka, time limited lang ito. Tapos tayo ng linis. Ayun o. Maalala yung salamin. Ayan. Ito yung toothbrush. Toothbrush ng mga sa kanila. Tapos, bye mga kalods, thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, miestyle. Then comment down below, and then hit the notification bell and select all so that ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng videos kung sisipagin. Salamat sa inyong tanan. God bless. Ingat tayong lahat. I love you all. Bye-bye.